Hindi ba mahirap maging opisyales ng Liberal Party ngayong mga panahon na ito sa ilalim ni Presidente Duterte? Depende talaga yan kung ano yung sinusulong na polisiya at agenda para sa mamamayan. Tama ho bang sabihin natin na meron po tayong land dispute na pinag-uusapan, Mayor? Sasabi po natin may nagkakaroon po ng overlapping. Alam mo ba itong malaking game plan na ito? Ang pinaka-point ng lahat ay concentration of power. So kaya nyo ipag-iwalay ang issues at saka yung personal? Kaya. Talaga? Kaya. Nasa tao yan. Nasa leader yan. Kung wala tayong dollars, wala mangyayari sa bill. I wanted to have a seat there for us to have a voice. Yung ulok, korap, wala siyang pakialam dyan. Kailangan dito kayo sa akin. Hindi pera ang kailangan para ibalik ka sa pwesto ng mamamayan kung hindi performance. Build up a civilization of love and a culture of life. Ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Ngayong Marso na tinaguri ang buwan ng kababaihan, ating kumustahin ang kalagayan ng kababaihan sa ating lipunan. Marunong na lumaban, kaapihay bakit iniluluha? Mga babae, kayo ba'y sadyang mahina? Samahan niyo kaming unawain ang pangkasaysayang ugat ng pang-aapi sa kababaihan sa ating lipunan. Ating silipin ang mga tagumpay at patuloy na paglaban ng kababaihan para sa pantay na karapatan. Mga babae, kayo ba'y sadyang pangkama? Ang ating isip ay buksan at lipunay pag-aralan. Paano nahubog? Kaliwat kanang rape jokes, mga birong nakapanlalait sa kababaihan. Ito ang madalas na marinig natin sa bibig mismo ni Presidente Duterte. Ingon sila nga, daghang rape ang Davao. Basta daghang kwapa, daghang rape, yun na. Ang nire-rape doon talagang magaganda. Worth going to jail. Anong worth dying for? Yung unang casualty, kasi nag-retreat sila, naiwan yung ginawa nilang cover. Ang isa doon yung lay minister na Australiana. Tinigdan ko yung muka. Tangina, parang parang artista sa Amerika na maganda. Tangina, kasayang nito. Nagalit ako kasi ni-rape. Oo, isa rin yun. Pero napakaganda. Dapat ang mayor muna ang mauna. The come on is that if you die a martyr, you go to heaven with 42 virgins waiting for you. Well, if I could just make it a come on also for those who'd like to go to my country. Nakapanlulumong, nakakagalit, masakit sa tenga, masakit sa dibdib, lalo na't galing sa pinakamataas na pinuno ng ating bansa. Sabay tayo para mag-lapit. I went to the room of the maid. Oh, why? I lifted the blanket. And I tried to touch what was inside the panty. I tried to insert my finger, brother. Ganitong klaseng pambabastos rin ang nakukuha mula kay Duterte na mga kababaihang opisyal na tumutuligsa sa kanyang paggogobyerno. Mababa ang tingin ng Pangulo sa mga kababaihan lalo na kung hindi niya kaalyado sa politika, gaya na lamang ni Vice President Leni Robredo. Kasi si Ma'am Leni, medyo shorter than usual yung damit na, siguro nahalata ng mga protocol officer. Sige ako sa likod. Sunny Dominguez naman,
Sabi ko, layo mo, dito dito tayo ulit ka, sabi ko. Tingnan mo yung tuhod ni... Nung halata niya, sige na siya. Itong mga babae, prim and proper mo yan. Isang tingin lang sa nanay niya, wala na, tunaw na yan. Tapos gawain mo pulis, ipaaway mo doon sa anak ko. Sa pakibato, pinaalis ko doon. Ayaw ko talaga ng babae. Gusto ko lalaki kasi marami akong utos. Ngunit hindi lamang sa salita inaatake ni Duterte ang mga babaeng lider ng ating bansa. Meron na ring ipinakulong ang kanyang administrasyon gaya ni Senator Laila De Lima, bagamat walang matibay na basihan ang mga kaso laban sa kanya. But we have the evidence. Alam na namin lahat. Yung pagsabi ko, De Lima, you better hang yourself. Now, the reason why I do not read any more articles of De Lima, because ever since napanood ko yung classic niya na yung X-rated na De Lima versus driver. Sa ilalim rin ng Administrasyong Duterte ng persahang mapatalsik sa pwesto si Chief Justice Maria Lourdes Sereno, isang kilalang kritiko ng Pangulo. Alam mo kung bakit I castigated you in public? Ignorante ka eh. Talaga dapat paalisin ka noon pa. Bubo ka na. Kung anong pinagsasabi mo, kaya sabi mo, gusto ko talaga, ngayon. Ikaw, Sereno, sinabi ko na sa iyo, hindi ako nakialam. If you are insisting, then count me in. Count me in and I will egg Kalida to do his best. Ako na mismo maglakad rin, kalaban sa iyo. Sinasabi ko na sa iyo na hindi ako nakikialam. Now, sige ka dyan, daldal ng daldal, o sige, upakan kita. I will help the investigator. Talagang upakan kita. So, I'm putting you on notice that I am now your enemy. And you have to be out of the Supreme Court. Makailang beses na ring harapang inutos ng Pangulo sa kanya mga sundalo ang pagyurak sa karapatan ng mga kababaihan. Kabilang na dito ang panggagahasa sa panahon ng martial law sa Mindanao at ang pagbaril sa ari ng mga rebeldeng babae. Pag naka-rape ka ng 3, aminin ko na akin yun. Silas bisong haron dito. Pag water ko na ninyo, inang ko sundalo, ayok po, kana, bantay. Ingnan na inyo mga kauban. Ingon ni Mayor, ang order, ingnan mga sundalo. Itong mga babay, ingnan nila. Tao ka ron naman siya. Ang order bago ni Mayor, di lang daw mo pat yun. Pusilon mo bisong. Wala na bisong, wala na may silbi. Maging ang mga tagapaghatid ng balita, hindi pinalalagpas ng Pangulo sa kanyang mga patutsada. Mr. President, how will you deal with cabinet secretaries who are non-performing? Sir, I'm here. Will you be giving them a deadline? Papansin ka talaga sa atin yun. Sir, good evening. Mr. President. Sir, can I get an answer, please? Huwag na kayo dyan. Malayo ang tingin. Noong Pebrero rin ay inaresto ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation si Maria Ressa, ang CEO ng online news outfit na Rappler dahil sa isang cyber libel case na nauna nang ibinasura ng NBI ngunit muling binuksan ng DOJ. Ayon sa mga media rights defenders, show force daw ito ng Pangulo para takutin at patahimikin ang kanyang mga kritiko. To the men and women in the Philippine judiciary, at the police, at the NBI, you are men and women, individuals with your own values. If you are asked to do something wrong, don't do it. You know the spirit of the law.
do not be manipulated to violate the spirit of the Constitution. Itinanggi naman ni Pangulong Duterte ang mga paratang na binabastos niya ang kababaihan sa pamamagitan ng kanyang mga sinasabi. Pagsagka rin daw sa kanyang freedom of expression ang ginawang pagbatiko sa kanya ng mga women's group sa tuwing magbibigay siya ng pahayag na sumasagasa sa kababaihan. Medyo mataas ang buhay ko. Saka medyo medyo nakakalakad pa ako nung alam mo bakit? Bakit? Dahil sa magandang Pilipina. At marami yan. Sabihin na naman nila, misogynist ako, woman, Ito mga magsabi ko lang, may maraming rape sa... Sabi ko, siguro, kasi maraming maganda sa Davao. Hindi ko naman sabi ni rape lahat yan. But you are almost mesmerized or tempted. Kasi that's how you control yourself. That is democracy. Maging ang mga tagasunod at alipores ng Pangulo, harap-harapan na rin ang ginagawang pambabastos sa kababaihan. Miniligawan ko dyan sa Mabalacat, Pampanga. Kasi sabi nila, ang pinakamabilis daw na paraan para matuto ka ng salitang Kapampangan ay makipag-lips to lips na palagi ng Kapampangan para mabilis yung transfer ng kaalaman. Gusto ko lang pong i-introduce to ito si Ipe. Si Ipe po ay adopted father ng Davao City. Alam niyo po bakit adopted father? Kasi po, nag-iwan siya ng 4 na anak sa Davao. Hindi ho, totoo yan. O, naniwala naman kayo. Nababayan ko kayo, huwag kayo maniwala. Naloko mo nga si Chris Aquino! Birthday niya ngayon! Birthday niya ngayon! At saka hindi ko siya niloko kahit kailan, minahal ko siya. Oo naman! Sigurado ka? Oo! Kung hindi mo niloko, whistle ka nga. Pagbihira ka naman, whistle lang, pahihirapan mo pa sarili ko. Sige. Gamit ang #RagePinay at #BabaeAko, umalma sa mga sexist jokes ng Pangulo ang mga kababaihan. Kayo ba ang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa, na di marunong na lumaban, kaapihay bakit iniluluha? Mga babae, kayo ba'y sadyang mahina? Kayo ba ang mga Cinderella, na lalaki ang tanging pag-asa? Kayo nga ba ang mga nena, na hanap buhay ang pagpuputa? Mga babae, kayo ba'y sadyang pangkama? Ang ating isip ay buksan at lipunay pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggapin kayo'y mga libangan? At bakit nga naman hindi ito babatikusin at ikakagalit ng mga kababaihan matapos ang dekada-dekadang pakikibaka nila para sa respeto at karapatan? Basta na lang ba mawawaldas ang kanilang pinaghirapan ng dahil sa isang Pangulong walang pakundangang mambastos ng babae? Laki na ng strides na inabot ng nating mga Pilipino in terms of advancing yung women's rights. And yet, para bang ang sa mga daming mga pagkakataon because of pronouncements, na-undermine siya. Yung bang parang nauubos lahat ng ginain mo. Isang pahayag niya lang or something. Ang mga kinakalaban ay yung mga babae na nasa gobyerno na tumutuligsa sa kanya o yung nagsasagawa ng yung tamang trabaho at tapat sa kanilang tungkulin. Kabilang rin sa mga hindi natuwa sa pahayag ng Pangulo, si Sister Mary John Manansan, ang founder at executive director ng Institute for Women's Studies sa St. Scholastica's College, at kilala siya bilang isang feminista at aktivistang mother. Especially, I'm sorry to say this, especially with Duterte. Talagang lahat ng pinaghirapan namin ng decades to take away these patriarchal values with one man,
he is, what shall I say? He's infecting everybody with these patriarchal values na ang mga babae, walang value kundi yung private parts nila. Ayon kay Attorney Jasmine Rehinong, ang Regional Director ng Commission on Human Rights, Region 3, may epekto ang pahayag na ito ng Pangulo sa mga kaso ng pang-aabuso sa kababaihan. Yung mga tinatawag nating misogynistic and sexist remarks ng ating Pangulo, nagiging enabler siya. Parang yung mga imbes na dapat, ang tawag dito, proteksyonan yung karapatan ng mga kababaihan, parang siya pa ang, how do you say that in Tagalog? Siya yung nagpaprad na magkaroon ng paglabag ng mga karapatan ng mga kababaihan. Para yung mga pahayag ng mga misogynistic, sexist remarks na yan, yung parang makikita mo yung male chauvinism at its highest, na mismong ang presidente ang magsasabi ng ganyan. It's like you are objectifying women dahil yun sa sinabi niyang parang yung sa genitalia mo barilin, parang sinasabi mo na yun lang ang meron ng babae. Aabot sa 102 na kaso ang idinulog ng mga kababaihan sa CHR Region 3 noong nakaraang taon. 21 dito ang sumailalim sa conciliation at mediation. 61 ang binigyan ng legal assistance at 20 ang kumpirmadong human rights violations. Sa unang 3 buwan naman ng 2019, umabot na sa 59 human rights cases ang naisampa ng kanilang tanggapan. 20 dito ay pawang mga extrajudicial killings na may kinalaman sa droga at 2 kasong pang-abusong sexual sa kababaihan. Sa ating pagbabalik, balikan natin ang sinasabing pinagmulan ng pang-aapi sa kababaihan batay na rin sa ilang mga feminista. Mauugat raw ang pinagmulan ng hindi pantay na pagtrato sa kababaihan sa simula pa lamang ng pagkakalikha ng mundo, ayon kay Dr. Albarna Pecson Fernandez, isang profesor sa Center for Women's Studies ng University of the Philippines. The entire, the family teaches gender roles, the school, the church, all social institutions. Talagang tinuturo. Lalo na yung simbahan, Di ba yung kwento ni Adan at si Eva, na pag kinwento yon na parang si Eva ay nilalang para kay Adan. Ayun ang ine-emphasize nila sa religion class natin, hindi ba? Tsaka pagpakinggan mo yung pare. At si Eva, hindi siya nilikha para sa sarili niya. Nilikha siya para kay Adan kasi malungkot si Adan at kailangan niya ng assistant. Helpmate and playmate. So helpmate, atsay na walang bayad yan. Playmate, sex object, Pagkatapos, si Eva pa ngayon ng pinipinpoint na greater sinner. Kasi tinempt niya si Pero kung tingnan mo naman, si Adan naman sana, since created in the image of God, dapat naman mas intelligent siya kay Eva, di ba? Kasi si Eva galing lang sa tadyang niya Ano ka namang klaseng lalaki magpatempt ka sa tadyang mo? Isn't that very laughable? Yung ganyang klaseng interpretation, Malaki rin daw ang kinalaman ng pag-usbong ng private property sa pagkakaroon ng pang-aabuso sa kababaihan. Sa primitive society ay equal actually yung mga babae at lalaki. Pero nung sa isang household nag-create na surplus at wealth na ito, kanino pupunta yung surplus created? Na in primitive society, sa mga babae yan pumupunta. Bakit? Kasi yung mga babae, alam nila kung sino yung anak nila. Yung mga lalaki, hindi nila alam kung sino ang anak nila. Kasi sa primitive society, very primitive society, hindi naman monogamous ang marriage.
Meaning to say that every female is open to sexual relations to other males, ano? The same way na ano yun. So kung walang monogamy, paano alam na lalaki kung sinong anak nila? Babae lang ang nakakaalam kasi may physical manifestation, lalaki yung tiyan niya, tapos birth, may ano yun, tapos yan lang ang magkakagatas, magpapalaki. So, dun sa explanation ni ano nga niyan, kanya na nga, because of that reality, sabi niya, mag-uumpisa na yung, kikilos na yung mga kalalakihan na sila'y magdidemand na ng monogamy for women para malalaman nila for sure kung sino yung anak nila. So, from that time on, talagang uusbong na yung patriarchy, no? The transfer of property will be on the male side. Sabi nga ni Engels, yun ang pinakaunang revolusyon that will shake the world. Ano? It's about property talaga. Ipinaliwanag din sa atin ni Fernandez kung paano nagiging kasangkapan ang gender roles para higit na mapagsamantalahan ang mga babae. Kasi nakikita ko yung mga babae sa paligid ko na marami sa kanila napaka-intelligent, ano? Pero hanggang ano na lang sila, ang mundo nila ay napakaliit. Kasi nagpakulong sila sa patriarchal culture na yung babae ay dyan lang sa bahay, main obligation niya ay sa pamilya. Ayun nga yung shortcoming sa kulturang ganun ang mundo ng babae ay ano yun should be the universe, the entire universe. Hindi mo siya dapat ikulong, ano? Importante rin daw na kilalanin ng lipunan ang reproductive functions ng mga babae para maituring silang kapantay ng kalalakihan. Siguro dapat nating tingnan yung work, ano? There are two kinds of works. Ano yung production work. Ang work na ito, ang output niya, services and goods that have exchange value in the market. Ano, kanya na nga bayad dito May bayad itong kind of work na ito and reflected dito sa gross national product. Sinong gumagawa nito sa lipunan? Because of gender roles defined by patriarchy. Kahit sa modern times pa. Babae, hindi ba? For this, hindi sila binabayaran. Hindi rin ito reflected sa gross national product. Ito nga yung pinakikipaglaban Dapat i-reflect din ito sa gross national product. Yung reproduction work. Ang sinasabi, hindi nila sinasama doon kasi wala daw exchange value yon. Use value lang. Ang nakikinabang lang doon yung members of the family. Pero look at it this way, ano? Kung hindi gagawin ng babae yon, halimbawa yung asawa niya na bread earner, yung bread earner siya pa yung gagawa ng reproduction work. Hindi ba mas magiging less productive siya? So, importanteng kilalanin yung reproduction work ng women At moreover, dapat yung reproduction work na yon, like yung yung domestic work, should be shared by all members of the family. Para nga lahat magiging may equal opportunity for improving themselves. But as it happens ngayon, kahit na modern times na, double burden ng babae. Kahit na president siya sa malaking kumpanya, pag uwi niya sa bahay, gagawa pa siya ng domestic work. Ano? Tapos, full-time pa rin siya sa kanyang production work. So, mas tired yung mga babae kaysa sa mga lalaki. Patriarka naman ang itinuturong dahilan ni Sister Mary John Manansan kung bakit naaabuso ang kababaihan. Alam mo yung patriarchy, ibig sabihin ng patriarchy, the absolute rule of man over woman. Saan nanggaling yan? Nanggaling yan kasi sa mga early societies. Ang tatay is not only the head of the house, but is the owner, owns not only the house, but the wife, kumits pa nga wives, mga mistresses and everything. He owns them. That is what you call patriarchy, the absolute rule
of man. Talagang man. Ngayon, of course, in the course of centuries, nagkaroon ng Emancipation Proclamation, wala nang slavery, nobody can own anybody. So wala na yung ownership, di ba? At yun. But the thing is, according to sino ba tong yung isang psychologist, no? Ang sabi niya, whenever there's a practice that has been long-standing in history, merong natitirang may natitira sa subconscious. So, men, I'm sorry kayong mga men, it's not your fault. But really, I always say this to men, there is a virus in your computer without being conscious. What is this virus? This virus is the remnant of the patriarchy which gives you, this unconscious, unconscious. So it's not your fault. It is an unconscious, sense of proprietorship and of entitlement on woman. So ang isang lalaki, pagtingin niya sa babae, without his subconscious reasoning, ang tingin niya, may karapatan ako sa babae niyan. May karapatan ako sa kanyang katawan, may karapatan ako sa kanyang serbisyo, may karapatan ako sa kanyang pagsisilbi, may karapatan ako. Karapatan, entitlement. That is deep in the subconscious of men. At alam mo ba kung saan mo makukuha yung mga pinatay na ginahasang babae? Sa basura. E di ba symbolic yun? Gagamitin kita pag hindi na kita, wala ka ng value sa akin, tatapong kita parang basura. Talagang you will see sa lahat ng mga news, saan nakikita yung ginahasa na pinatay na babae? Sa basura. That is very telling for me. Symbolic. How the regard is, I will use you, and if I don't have any more use for you, I'm going to throw you, discard you, like basura. Now, that is, yan kasama pa yan doon sa patriarchal values. Ngayon, itong patriarchal na to, it's both in values and structure. So, you have patriarchal values that is prevailing in our society today. Ang ganitong pagsasamantala raw ang nagmulat sa kanya para magpasimula ng isang kilusang kababaihan sa ating bansa. Panahon ni Marcos nang itinatag ni Sister Mary Jan ang organisasyong tinawag na Pilipina at kalaunay ang grupong Gabriela kung saan ako naging bahagi. Pero alam mo, ang maganda dito sa atin sa Pilipinas, kami lahat ng feminista dito, we were first social activists, political activists before we became feminists. And I think it's a good thing. Why? Because if you are a political activist before you are a feminist, grounded ka. Ibig sabihin may social orientation ka. That means to say your feminism is a part of the whole struggle for social transformation. Kasi you cannot have a complete social transformation without your women being liberated, di ba? I was very lucky that I met naman 4 women or 3 women that have the same idea as me. And they are Ging Deles, who used to be in OPAP, si Remy Rican, who used to be in the PCW, and Irene Santiago, who is now very active in Mindanao. So the 4 of us put up the first feminist organization in the Philippines, and that is Filipina. And then in 1980, nung namatay si Ninoy Aquino, ang dami kasing nagsulputan ng mga mga women's groups, mga WOM, mga ganon, Watch, and all that. So, naisipan namin, 1984, ano kaya pag pinagsama-sama natin itong mga women's group, at mag-isip tayo kung paano magko-coordinate. Dito ginawa sa Saints ko. And in 1984, napagkayarian noong consultation na yon, to put up an umbrella organization na ang magiging pangalan ay Gabriela. Doon nag-umpisa ang Gabriela. And I became the chairperson of Gabriela for 18 years. Ang mga tagumpay ng kilusang kababaihan naman ang ating tatalakayin sa pagbabalik ng So to Speak. Sa kabila ng hindi pagpabor ng kalakhan ng sistemang panlipunan, marami pa rin nagpagtagumpayan ang kilusang kababaihan sa ating kasaysayan. Ang nakikita kong naging gains natin, number 1, yung kamulatan. Napaka-strong ng women's movement natin dito, sa totoo lang, no? Na meron ng
maraming babaeng may kamulatan. Nung araw, pag ikaw na rape, pag ikaw na incest, wala kang sasabihin kasi natatakot ka. Ngayon, hinahabla na. Hindi ba? Hinahabla na. Meron ngang na death penalty. Siya lang yung namatay because of rape. Di ba? Incest. So, ibig sabihin, namulat na yung mga kababayan na hindi pwede ito. Hindi yung basta itatago na lang natin yung mga nangyayari sa kababayan. Now, that is number one. Number two, do you know that we have the best laws on women? Mga 30 plus yun na magagaling. Kasama doon yung 9262 na domestic violence. There is anti-sexual trafficking. There is sexual harassment. Ang dami niyan. And we even have what do you call this, yung Magna Carta of Women, na wala sa lahat. Lately nga, in 2015, nagbigay ng mandate ang CHED na from now on, all tertiary education, they should have a mainstreaming of gender. Tayo lang yung may 5% na budget na GAD, Gender and Development. At saka tayo rin lang yung hindi lang International Women's Day, Women's Month ang the whole of March. So, sa akin, yun ang gains ng women's movement. Marami pa rin mga issues of women like, yung rape, incest, wife beating. Hindi ba? At saka, kung titignan mo sa politika, ilan ang mga senador? 24. Ilan ang babae? 5 or 6. Ang House of Representatives, 300 plus. Ilan ang babae? 1/3. Equality na ba yun? Hindi Diba? Tapos sa industry, okay, ang dami ng mga women in the mid-level administration. Pagdating mo sa CEO, konti na lang yan. Diba? Kaya, we have to say that we have not really succeeded in saying that talagang there is now a real equality between men and women in the Philippines. We cannot say that there is no more violence against women in the Philippines. Sa puntong ito, makakapanayam natin si Attorney Virgie Suarez, ang chairperson ng Kaisa-Ka o Pagkakaisa ng Kababaihan para talakayin ng higit na pagsusulong ng interes sa mga kababaihan sa ating lipunan. Welcome sa So to Speak, Attorney Virgie. Hi Sonia, Happy Women's Month. It is our month. Sa marami-rami na ring bilang ng mga naipasang batas para sa karapatan ng mga kababaihan, Attorney Virgie, masasabi ba nating nakamit na ng mga kababaihan ang gender parity? Ako, hanggang ngayon wala tayong maituturing na gender parity, no? Di lalo na yung gender equality na pinapangarap natin, Son. Totoo, napakadaming batas para sa kababaihan. Nandyan ang Solo Parent Act, no, na mas marami naman talagang solo parents ay babae. Bagamat itong batas na ito ay pareho para sa babae at lalaki, no? Pero nandyan din ang Anti-Sexual Harassment Act. Nandyan ang VAUSI, no, yung Anti-Violence Against Women and Children. Of course, nandyan ang Magna Carta. Nandyan ang marami ng mga amendments sa rape. Maganda ang inabot na ng para sa karapatan, no, sa pagsusulong ng kagalingan ng kababaihan para sa karapatan ng mga kababaihan. At ang nakakagalit dito sa administrasyon ni Duterte, lahat 'yan binabaliwala niya. Paatras, no, padaos-dos pababa sa halip na pasulong. Ako, ang kinababahala ko ay yung anong klaseng kultura ang ibibigay natin sa susunod na henerasyon. Kasi itong kawalang respeto sa kababaihan, panglalait sa kababaihan, at yung pagtingin sa babae bilang sex object ng mismong presidente, this extends to the communities. This extends to the establishment. Ako, abogado ko, so ng mga manggagawa, alam mo yan. At kasalukuyan, ang tindi ng inaabot ng mga kababaihan sa mga empresa. Ang tindi, yung kung hawakan lang sila, hawak-hawakan sa kung saan, kung murahin sila, o sabihan sila ng kung ano-anong kabastusan, yung tingnan sila. At hindi lang yun.
that also extends, no? Kahit sa loob ng bahay at hindi lang doon sa kalye. Dahil paano mo mapipigil yung ganoon? Yung mismong presidente, ganon kung tratuhin ang ating mga babae, 'di ba? Not to mention na yung mga salita ni Duterte ay naging polisiya na, kaya tingnan mo ang halos lahat ng kanyang kapanalig na mga government officials, ganun na rin kung umasta. Kung wala pa rin pagkakapantay-pantay ang babae at lalaki sa ating lipunan, ano pa ang kailangan gawin upang makamit ito, Attorney Virgie? Alam mo, talagang kailangan nating yung bawiin Yung mga gains na natin, kailangan nating bawiin yun At walang ibang babawi nun kundi tayo. Alam mo yan, tayo talaga dapat yung kikilos. Maraming paraan, Kailangan talagang lumubog natin sa komunidad. Kailangan yung maraming diskusyon. Kailangan yung maraming fora, Kailangan yung maraming mga roundtable discussion. Kasi ang kalaban na natin dito ay yung kultura. At yung kultura ay maitatama lang at maibabalik natin sa tamang pwesto sa pamamagitan ng edukasyon, sa pamamagitan ng yung ganitong panayam o yung pagpapalitan. Kailangan makarating ito, mapag-usapan itong issue na ito sa bawat bahay, sa bawat eskwelahan, sa bawat empresa. At yun ang kailangan nating gawin. Kailangan i-organisa natin ang mga kababaihan. Kailangan magsama-sama tayo all, para lang bawiin natin yung mga nag-gains na natin. At yun, mababawi talaga natin. Naniniwala ako na pag nagsama-sama tayo, kalahati nga tayo ng kalangitan Mas marami nga yata tayong bilang Naniniwala ako na pag nagsama-sama tayo, may mararating tayo. Kasi alam mo, sabi ko nga dapat itong mundo talagang ang mag-rule dito kababaihan Because there will be, palagay ko it will be a world that is more humane. Sana. Mararating nga ba natin ang isang larawang diwa ng lipunang malaya sa pang-aapi at pagsasamantala ng kalalakihan sa kababaihan o yung tinatawag nating gender equality? Meron nga bang ganon na lipunan o ito ay isang panaginip lamang? Alam mo, Son, ako medyo optimistic ako doon sa sa vision ng isang lipunang malaya ay pagkakapantay-pantay at walang pandarahas o pang-aapi sa kababaihan. At palagay ko ay hindi ito isang pangarap lang. Palagay ko ito ay mangyayari. Medyo mahabang trabaho, medyo marami tayong gagawin, pero palagay ko, posible iyon. Kailangan lang magsimula sa sarili natin, magsimula din sa tahanan. Hindi kasi po pwedeng kikilos tayo, pero sa loob ng tahanan natin, pababayaan nating nangyayari yon. Ang punto ko, halimbawa, napakaraming babae na nandun sa isang very abusive relationship. Kapag hindi sila nakakawala doon, ang susunod na henerasyon o kung magkakaanak sila, ganun din iisipin nila. Kasi mamumulat sila sa isang tahanan kung saan, okay lang na ginugulpi ang babae, okay lang na niloloko ang babae. Kaya kapag lumaki yung mga bata na yon, ganun lang din ang mangyayari sa kanila. Somehow we have to put a stop on this. Kasi nagiging intergenerational ang violence laban sa kababaihan. Kaya itong pagbabago dapat mangyari sa loob ng tahanan. At pag nagawa natin ito, di ba, unti-unti sa komunidad hanggang sa umabot sa eskwelahan, hanggat na abutin natin ang lahat. Mahabang trabaho, Son, pero kaya natin yon. Hindi man sa henerasyon natin, palagay ko pag nagsimula yung ituloy lang natin, yung pagmumulat natin, yung ginagawa natin, darating ang panahon, maybe in the next generation, nandoon na. Maraming salamat, Attorney Virgie, sa iyong mga ibinahagi sa atin ngayong araw na ito. Bilang isang feministang nakilahok sa pakikibaka ng mga babae simula pa noong panahon ng diktaduryang Marcos, nasaksihan mismo ng aking mga mata na hindi biro ang inabot ng ating mga kababayang lumaban sa diktadura, pero mas lalong hindi biro ang inabot ng kababaihang tumutol sa martial law. Makalipas ang halos 4 na dekada,
Nakakabahalang isipin na tila sa isang iglap ay maisasawalang bahala ang bunga ng ating mga pagsisikap sa kilusang kababaihan dahil lamang sa mga deklarasyon at mga gawi ng isang Pangulong tinaguriang misogynist. Ang kanyang mga pahayag ay tila mga kautosang sinusunod ng publiko, lalo na yung hindi kritikal at umiidolo sa kanya. Palibhasa nga, siya ang Pangulo ng ating bansa. Ngayong panahong ito sa ilalim ni Pangulong Duterte, mas nararamdaman natin na parang nailalagay ang mga kababaihan sa alanganing sitwasyon, papadami ang banta ng pang-aabuso sa ating mga kababaihan. Sa kabila ng ating napakaraming tagumpay, patuloy sana tayong magsikhay para maipaabot sa Pangulo at sa bawat elementong pumapabor sa patriarkiya at puot sa kababaihan na hindi tayo titigil hanggat hindi lubusang nakakamit ang pagkakapantay-pantay. Hindi hangad ng kilusang kababaihan na dominahan ang mga kalalakihan. Nais lamang po naming ituring kaming kapwa-tao ninyo. Sa ngalan ng lahat ng bumubuo ng CLTV 36 Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto at itong So to Speak kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat at isang makabuluhang buwan ng kababaihan sa inyong lahat at maligayang ika-10 anibersaryo ng programang So to Speak. Maraming salamat po. Isip ay buksan at lipunay pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggapin kayo'y mga liban.